Yan, kung minsan nagtataka yung mga may-ari ng washing machine, nawawala yung mga bra, panty, medyas, short. So minsan damit yan nawawala. Hindi nila alam, kinakain itong washing machine. Lumilipad dyan kapag nag-spin dry siya, minsan lumilipad, sumisingit dito sa mga gilid yun, tapos pupunta rito. Yan, ito short to. Yun, meron pa nga ako nabuksan ng washing machine, napakaraming labada rito nakatambak, meaning over the years na ipon. Yan, for sure hinahanap nila yung kapares ng medyas. Dito lang pala, kasi ito yung short naman. So yan ang misteryo ng mga nawawalang medyas, bra, panty, brief o short. Yan. So usually yung mga ganyang item, pero yung mga pantalon yan medyo mahirap na yan kasi medyo malaki na para makasuot dito. Yan dyan, meron kasing space dyan yan, so dyan siya nililipad. Ito yung mga himulmul ng unan. Yan.